Nandito tayo sa Shingmun Country Park. Turn right. Turn right tayo. Diba? Uy, mayroon ano? Ano? Anong ano? Anong ano? So dito, narating natin ang Shingmun Barbecue area. Papakalan tayo. Ayan, kahilira lang pala ng ayun, sandali. Ming Dam. Ay, ito ang Ming Dam ng Shingmun. Yung Shingmun Water Reservoir. Barbecue area. Ayan. Sitsiin muna tayo. Ayan. Ayan, ang ganda. Wow. Okay. Nandito tayo sa may Shingmun Water Reservoir. Dito sa pinaka main dam. Pupunta tayo sa may right side. Tingnan natin kung anong meron doon. Let's see. Narating natin itong parang view deck. View deck sa gitna ng main dam. Ayan, tapos ito naman. Oh, okay. Hello! Anong meron dito? Okay. Oh, 1993. Tapos, natapos 4 years. 4 years nilang ginawa. And 3,000 million gallons. The height of the main dam is 280 feet. Ah, lalim din ano. It was designed by Messrs. Benny Nicon and a girly and so, eto, nandito tayo ngayon sa gitna mismo ng main dam. Sa Shingmun Reservoir. Shingmun Water Reservoir. Ayan. Ayan siya. Ayan. Okay. It's
Kunti lang ang tubig, oh, hanggang sa 30 na lang ang lalim. Ayan, oh, umabot na sa pinakala, malapit na yatang matuyuan. Kasi nga, hindi naman na siya umuulan. Ayan, oh, ang ganda. Ganda sana ang pupunta dun sa baba, kaya lang, hindi naman daw kami maintenance. Nagme-maintain dito sa lugar na to, hindi pwedeng pumasok. So, hanggang sightseeing na lang tayo. Ayun, oh. Ang laki ng ibinaba ng tubig. Kita mo yung mark ng ng poste na yon. Supposed to be nandun lang siya yung normal. Pero hanggang doon, oh, bumaba. Hanggang doon na lang siya. Okay. Main dam. Pag na-reach natin yung end, turn left. At eto lang tayo. Baybayin lang natin itong gilid nito. Pabalik. And then, we'll see kung anong mayroon doon sa dulo.